Mga kabalat, kamusta na kayo dyan? And welcome na naman sa ating panibagong tattoo vlog. So nagbabalik na naman si Kuya yung Mananato para muling mag-drawing sa balat ng may balat. No? So sa nakikita nyo mga kabalat, nagpiprehan na naman tayo. Panibagong sakit sa ulo. Well, yung pagpiprehan di natin problema. Pagpiprehan syempre, baon natin yon bilang skill natin bilang artist. Ang mahirap lang kasi sa freehand is madaling mabura yung pattern na drawing natin kasi walang stencil. So sa nakikita nyo mga kabalat, no, ang piyesa na gagawin natin ngayon ay isa sa mga favorite kong gawin, no? Excited na akong i-share sa inyo to mga kabalat. So lately na humaling tayo sa mga Japanese traditional and oriental tattoo. Ano ba yung mga nagustuhan ko sa Japanese? Well, isa sa nagpapaganda sa Japanese tattoo is yung mga background nila, yung mga waves, yung mga wind bars, clouds. Sa totoo lang, kasama talaga yun sa centerpiece ng Japanese tattoo. No, hindi lang siya talaga ginawa bilang pang background kasi ayun din yung bububuhay talaga sa mga Japanese traditional tattoo So dun din iikot yung content natin sa araw na ito. So panoorin nyo muna itong mga lining na ginagawa natin and enjoy watching mga kabalat. So ayun na mga kabalat, nais kong ibahagi sa inyo kung ano yung exciting part para sa akin kapag gumagawa ako ng mga Japanese tattoo. At yun ay walang iba kundi ang paggawa ng wind bars, mga clouds, mga waves, finger waves kagaya ng ginagawa natin ngayon. Bakit ba siya exciting mga kabalat? Kasi isa yan sa mga bumubuhay sa isang Japanese piece na tattoo. Kapag maganda nga yung mga main character ng Japanese tattoo, and sablay naman yung paggawa ng mga wind bars, mga background, parang nawawala yung ganda nung pagiging Japanese tattoo niya. Kasi isa na talaga sa attraction ng Japanese tattoo yung mga background nila, mga paggawa ng wind bars. Kagaya na nakikita nyo ngayon mga kabalat, umpisa na natin yung mga wind bars. Paano nga ba nila nagagawa yung mga shading ng mga wind bars nila? Well, ang tawag sa technique na yan mga kabalat is ginagawa nilang well saturated yung gray wash ng wind bar nila. Baka kasi iniisip nyo gumagamit agad sila ng dark na shades ng gray wash nila and then or medium, yun na yung nilalapat agad nila sa paunang layer ng wind bar nila. Hindi ganun mga kabalat. Nag-i-start talaga sila sa pinaka-light shades ng kanilang gray wash. And then unti-unti, i-build up nila yan hanggang sa pinaka-extent na kayang i-build up nung light gray wash nila. Tapos, saka sila lilipat sa medium kapag kailangan pang mas i-dark and then heavy, and then gumagamit din naman talaga sila ng true black na pigment. So ayun yung traditional way ng paggawa nila ng wind bars sa mga traditional Japanese tattoo. Kasi sa panahon ngayon may mga iba't ibang way na rin. Gumagamit na rin yung iba ng mga opaque gray sa pag build up ng pigment nila ng gray wash.
o ng shade nila ng gray wash. Maganda rin naman yung effect nun, mga kabalat. Pero syempre, iba pa rin yung effect ng traditional na shading ng wind bars. Ma-share ko lang, mga kabalat, no? Dati kasi, talagang bira lang ako ng bira kapag Japanese traditional, mga Japanese tattoo, mga ginagawa ko. Hindi ko sila masyado pinag-aaralan. Hanggang sa yun nga, lately, nahuhumaling ako sa mga paggawa ng mga Japanese tattoo. And I think naman na unti-unti ko siyang natututunan. Naniniwala kasi ako, mga kabalat, no, na bawat style ng tattoo may malalim na meaning. O halimbawa na lang ng mga mga Maori, mga Polynesian. Siguro naman aware kayo na may mga meaning yun. Syempre, ganun din sa Japanese tattoo. May mga malalalim na meaning din yan at hindi tayo pwedeng basta-basta magtattoo na lang. Pinag-aaralan din talaga natin yan kung paano yung tamang way ng paggawa nun and yung history, lalo na yung mga Japanese characters nila ng mga main character yan, may mga darumadal, mga koi fish, may mga meaning yan, mga kabalat, no? And then mismong itong mga wind bars, may mga meaning yan at mga tamang paraan ng paggawa. Hindi lang tayo basta bira ng bira. So kagaya nga na sinabi ko, mga kabalat, no? Yung tamang way ng paggawa ng wind bars, ayan, kagaya na nakikita nyo na naman ngayon. Mag-build up lang naman, mag-build up mula sa light shades hanggang sa maging saturated yung gray wash. Piruin nyo, ayan yung pinaka light gray wash na tinimpla ko, pero ayan na yung nagiging kinakalabasan niya. Parang brownish siya na gray. Napakaganda ng effect niyan kapag kagaling, mga kabalat. So wala kayong dapat na ikatakot na baka nabubugbog yung balat ni client. Siyempre, pinapractice yan, mga kabalat. Kasi siyempre, pag na-overwork mo talaga yan, mabubugbog mo talaga yan. Pero gamit ang tamang gaan ng kamay, yung tamang baon ng needles, yung depth ng needle na pwede mong ibaon sa balat, wala kang dapat na ikatakot na baka nabubugbog na natin yung balat ni client. So isa yun sa mga pinag-aaralan kapag gumagawa ng wind bars para makagawa ka ng well-saturated na gray wash sa inyong mga wind bars. Ito yung pinaka-paborito kong part, yung pinakamalaking wind bar sa piyesa na ginagawa natin. So mamaya, i-flex ko sa inyo mamaya yung kalalabasan yan. And mga kabalat, ano ba yung pinagkaiba ng saturated gray wash? Well, yun yung main topic talaga natin yung wind bars. So yung technique na ginagawa doon is yung saturated gray wash. Ano yung pinagkaiba niya sa natural na pag-gray wash? So mamaya rin may gagawin din ako dyan na wave shot tayo, finger wave shot tayo. Ayun, gagamitan ko siya ng regular na atake ng gray wash. Unlike sa mga wind bars, is well saturated yung ginagawa natin. Minimake sure natin na saturated talaga yung gray wash na ginagawa natin sa wind bars. Ayan, ang ganda ng pagkaka-saturate ko sa wind bars na ginagawa ko ngayon. Kaya yan yung paborito ko, yung mga malalaking wind bars. Mas na papakita kasi natin yung yung pinaka-package nung gray wash natin. And then sa part na yan, mga kabalat, may sa mga Japanese tattoo, gumagamit din sila ng mga solid block. Yung pinaka buong wind bar na yun is solid block. Ayun kasi yung pangsara nila. Kapag kunyari magpapalit sila ng panibagong direction ng wind bar, minsan ginagamit nila yun pangsara. Ayan, nakikita nyo, mga kabalat. Ayan yung natural na pag-gray wash. Ginagamit natin kapag nagpo-portrait tayo. So, padapis-tapis lang hanggang sa makabuild up ng parang silky na gray wash. Diba? Parang smooth lang. So, pareho lang yan ang ginagamit kong gray wash, mga kabalat. Yung shade na ginagamit ko dun sa saturated gray wash natin sa paggawa ng wind bars. Ayan din yun, yung light na gray wash na ginawa ko, yung timpla ko.
So nakita yung kaibahan, di ba? Kung paano yung pag-apply niya, paano naman kapag sa Winburst mo siya ginamit. And then syempre dyan, nagbi-build up na rin ako ng shades dyan. So, padark ng padark para maganda yung effect ng finger waves natin. At isa nga yun sa mga dahilan kung bakit napaka-interesado ako gumawa ng mga Japanese na tattoo. Talagang interesting kasi para sa akin yung mga pagiging intricate ng mga backgrounds na ginagamit nila. Kagaya niya ng mga finger waves. So, hindi mabubuhay yan kapag wala yung mga negative spaces na ginagawa. So, napakaraming bagay pa na dapat tayong pag-aralan sa Japanese tattoo. Well, aminado ako doon na marami pa akong dapat matutunan. Pero sana matutunan ko sila lahat. Kasi talagang sobrang interesting talaga ng culture ng Japanese tattoo. So yun, para matutunan mo lahat ng tungkol sa Japanese tattoo, siguro kailangan mo rin talagang pag-aralan yung kultura nila. And sa part na to, mga kabalat, nagko-color packing na tayo ng mga maple leaves natin. And syempre mga kabalat, ang ginagamit talaga nila dyan, mahilig silang gumamit ng pigment na shoe, kung tawagin nila. Pero since wala tayo nun, nireplicate na lang natin siya. Parang red-orange yung kulay ng shoe. So, nagtimpla na lang tayo. So, ito na yung ating finished product, mga kabalat. Pagpasensyahan nyo na kasi madilim and then maya liliwanag. Kasi since home service tayo, hindi natin dala lahat ng ating ilaw. Kaya pa iba-iba yung focus tsaka yung exposure ng tattoo natin. Siguro flash ko na lang yung pinaka-favorite part ko. Ito siya mga kabalat. Makikita nyo yung difference kasi ng well-saturated tsaka yung regular na gray wash. So, salamat sa inyong panonood mga kabalat. And I hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa tattoo vlogag na ito. So, see you sa next vlog. Wala na, finish na.